Karon diri sa balay ni Soroy lang medre og kauban ako si Mr. Ong. Nasa kwan. Nasa channel. Wala Mr. YouTube. Oh, tawanan kayo og Okay kayo. Wapog lagi ka na ko. idol na si okay kayo og Okay kayo. please subscribe. Okay guys. Trinato ko ang mundo. Pero trinato mo ang bituin. Bakit ganon? Ang dami namin! Waka. Asa sa inyo. Naok na yan. Ha? Kasi mo masuko kay isuko. Sas. Dapat Tagalog ka. Tagalog speaking. Yan. Maganda yun. Sida yun. Ito ko. Balik na seryoso. Okay kayo. Ay, di ra-garay ba. Oh, Okay kayo. uy, unsa magadong? Kulisan gadong ano? Kalo magadong. Pagasa mo kabay. Ha? Tanawa niyo ha, basig wanted ni sa inyong lugar o ni sibat ni. Tanawa, klaruhan yung naong. Mura mo, kamerkano ginaw ko yo. Tanawa. Reflect na sa adlaw o yung nanay yung batang kung ito mo para magputi mo, magpa-reflect mo sa adlaw. Puti na. Uy, cak ko yan. Uy, gini siya lang si. Nagdumog silang duwa. Tanawa go. Nagdumog sila. Unso, nakapuli. Ate-ate, kaya wala si Sande. Ay! Gitar! Masakal, bukatot. Sige. O ang isang katilang Sa mga tamig bukatot. ay di na Parang, alam mo sa nakuha. Eh, nakikita dito.